Hi mga Serjents! Buti naman at napadpad kayo dito sa ating channel. So sana sa mapag-uusapan natin ngayong araw ay makatulong ako sa inyong school at makapagdagdag ako ng kaalaman sa inyong mga isipan. So without further ado, simulan na natin ang ating talakayan. Let's bring it on! Ang mundo ng numero parang bituin sa langit. Nagkikislapan at may sariling awit. Mga simbolo, mga bilang, mga hugis na makulay. Sa dulo ng kwento, mahika ang taglay. Kumukit ng linya, ikonekta bawat dulo. Ang bawat numero, may lihim na kwento. Magsaya, magsaya, sa mundo ng matematika. May kwento, may tanong, at sagot na mahiwaga. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. Yan! Hello mga Serjents! And ngayon, ang pag-uusapan natin ay patungkol sa subsets ng real numbers. Yan, ito ang ating last topic sa sets. Ngayon, ano-ano nga ba ang subsets ng real numbers and ano nga ba talaga ang real numbers? Diba? So, para mas maunawaan mo tong video, ay panoorin mo muna yung mga video natin sa sets para sa mga terminologies na kailangan mo munang malaman para dito, okay? Pero kung napanood mo na naman yon at okay ka na, let's continue. So ano nga ba ang real number? Ganito kasi yan. Noong kinder pa lamang tayo or before pa tayo mag-aral, di ba tinuruan tayo magbilang? Nagsimula na 1, 2, 3, hanggang 10, di ba? Then nadagdagan yung alam natin. From 1, kaya na natin hanggang 20, hanggang naging 1 up to 100. Yung mga numbers na natutunan natin noong tayo batang-bata pa, ang tawag natin dyan ay natural numbers or tinatawag din niyang counting numbers. So kaya siya tinawag na natural numbers or counting numbers kasi ito yung mga numbers na ating ginagamit sa pagbibilang. Okay, di ba? Nagbibilang tayo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, and so on. Lahat yon ay counting numbers. So ito nga sila. Ang symbol ng counting numbers or ng natural numbers ay letter N. So sa math, pag nakakita kayo ng capital N, it refers to natural numbers, which are 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and so on. Unlimited hanggang million, billion, trillion, quadrillion. Lahat yon ay natural numbers or counting numbers. Ngayon, nung natuto na tayo magbilang, may isang bagong number na nadagdag sa ating kaalaman. Ito yung what if walang value, walang something. Paano natin siya nire-represent? We use number 0 for that, tama? 0 means no value, diba? Ngayon, itong natural numbers, pag isinama natin ang number 0, ang tawag na sa kanila ay whole numbers. Sila na yung mga nagre-represent sa mga numbers as a whole, isang buo. So, kaya kasama na lahat dyan ng positive numbers, lahat yon plus our 0. So, pag kasama ang 0, whole number ang tawag. Pag walang 0, natural numbers ang tawag. Ngayon, nung tayo nag-elementary, natutunan natin na meron palang numbers na mas mababa pa sa 0. Diba? Yun yung mga tinatawag nating negative numbers. Ngayon, pag idinagdag natin dito sa ating mga numbers yung mga negatives, ang tawag na sa kanila ay hindi na whole number kasi may negative na. Ang tawag na doon ay integers. Ang symbol ng integers ay capital Z. So, ang integers ay lahat ng natural numbers, lahat ng negative counterpart noon, at 0. In short, ang integers ay whole numbers plus negative numbers. So, yan yon.
from negative infinity hanggang negative 3, negative 2, negative 1. So, lahat ng negative numbers kasama ang 0 and lahat ng positive numbers up to infinite. Okay? Lahat yon ay tinatawag nating integers. Yan. So, pa-level up yan ang pa-level up. Nagsimula tayo sa natural, yun ay mga positive lang. Then, nagkaroon ng whole number, yun ay positive na nadagdagan ng 0. And nagkaroon ng integers. So, ito naman yung positive na may 0 na may negative. What if madagdagan pa ito ng decimals and fractions na natutunan din natin noong elementary at tinuturo ngayon sa atin din sa grade 7? Ano nang tawag natin pagka hindi na lang siya basta negative, 0 at positive? Meron ng in-between na fractions and decimals. Ang tawag na sa kanila ay rational numbers. Ang symbol ay capital Q. So, ito yung mga numbers na pwede natin i-express as a fraction. Halimbawa, itong mga to. So, yung negative 3, kahit negative siya, pwede siya as a fraction, negative 3 over 1. Of course, 0 is also 0 over 1. Yung 2 is 2 over 1. Yung decimal natin, which is halimbawa itong 0.4, pwede natin yung isulat as a fraction. So, paano natin susulat as a fraction? So, 4 over 10 yan, or kapares din yan ng 2 over 5. So, fraction yon. How about yung non-terminating, repeating decimals? Yung walang katapusan pero may pattern na mga decimal. Gaya nito, 0.3 vinculum. So, di ba nako-convert din natin yan into fractions? 1/3 ang katumbas niyan. And of course, given na yung mga fraction mismo, 5/4, 2/3, fraction na sila eh. So, very much evident na rational number sila kasi naka-express na sila sa fraction. How about yung may mga roots? Halimbawa, square root of 4. So, ito ay part ng rational. Actually, itong square root of 4 is, since may sagot yan, di ba? Anong square root of 4 ay 2. And ang 2 ay isang natural number. So, sa natural number pa itong square root of 4. Pati yung cube root of 27, ang sagot doon ay 3. So, natural number din siya. Pero ang natural number, tandaan natin, under din siya ng ating whole number. Under din siya ng integers at under din siya ng rational numbers. So, para-parehas sila. And, of course, kung may rational, ayan yung mga number na kayang i-express sa fraction. Anong tawag natin sa mga numbers na hindi natin kayang i-express as a fraction? Doon papasok yung irrational numbers. Yan yung merong symbol na Q at apostrophe. Ang tawag natin doon ay prime. So, Q prime ang symbol niya. So, ito yung mga numbers na hindi natin pwedeng i-express as a fraction. Ano nga ba yung mga numbers na yon? Si rational number kasi, lahat ng pwedeng gawing fraction. Kabilang dyan ang terminating decimal at repeating decimal. Pagka siya ay non-terminating, non-repeating decimal, hindi na natin siya pwedeng i-convert as a fraction, irrational yung mga yon. Kabilang itong mga ito, halimbawa square root of 5. Walang saktong sagot ang square root of 5. Unlike square root of 4 meron. Yung square root of 5 wala. Pag kinalculator natin yan, yan ay non-terminating, non-repeating decimal. Kaya irrational yon. Ganon din naman ang cube root of 10. Wala rin yan, non-terminating, non-repeating. Walang katapusan na walang pattern ang decimal. Kaya irrational din to. And of course, yung ating very common symbol na pi. So, ang alam natin ng pi ay walang katapusan. 3.14, 15, and so on and so forth. Walang katapusan yon. Irrational numbers din yan. And ang lahat ng ito ay tinatawag nating real numbers. Symbol is capital R. Pag sinabi nating real numbers, ito na yung union ng rational numbers, meaning from natural to whole to integers and to fractions. Ayan ay rational lahat yon. And of course, our irrational numbers. So, ito na yung hindi kayang gawing fraction. Lahat yan ay tinatawag na real numbers. Okay? Ngayon, para i-summarize, agyan ang natural numbers, subset yan ng whole number, ng integers,
ng rational numbers at ng real numbers. Ibig sabihin, si natural numbers, part yan ng lahat ng mga ito. Part siya ng whole, ng integers, ng rational at ng real. Part siya noon. Subset siya noon. Si whole numbers naman ay subset lang siya ng integers, rational numbers, at real numbers. Ibig sabihin, yung integers, kabilang ang whole number dyan. Kaya, subset si whole number ng integers. Ang integers naman natin, subset siya ng rational numbers at ng real numbers. So, ibig sabihin sa rational numbers, may makikita tayong integers. At sa real numbers, of course. And we have our rational numbers, subset yan ng real numbers. Paano yung irrational number? Saan siya kabilang? Subset pa rin siya ng real numbers. Okay? Although solo siya, pero subset pa rin siya ng real numbers. Para mas mabilis nyo ma-visualize, ito ang Venn diagram. Paano natin siya i-Venn? So, unahin natin yung set N, meaning natural numbers. So, yan lahat ay positives. And then, siya ay nasa loob ng whole numbers. Kasi ang natural numbers, lahat lang ng positive. Ang whole numbers, lahat ng positive, which is the natural numbers, at yung zero. Ang whole numbers ay nasa loob naman ng ating integers. Kasi si integers ay lahat ng positive, yung zero, at lahat ng negative. Yan. Ang integers nasa loob yan ng ating rational numbers. So, sinamahan na yan ng fractions. So, meaning, si ating rational, nasa kanya lahat. And, of course, we have irrational, pero hindi siya kasama sa mga bilog na to. Separate na bilog siya. Okay? Hindi sila nag-i-intersect. Kasi si rational, pwedeng gawing fraction. Si irrational, bawal maging fraction. At ang lahat ng to ay pumapaloob sa ating universal set R. Meaning, lahat sila ay parte ng real numbers. So, halimbawa, anong type ng number ang negative 3? So, ang negative 3 ay real numbers kasi nasa loob siya ng ating box. Siya rin ay rational numbers, yung letter Q, kasi nasa loob siya ng letter Q. At siya rin ay integers, kasi nasa loob siya ng bilog ng letter Z. Pero, ang negative 3 ay hindi na siya whole, kasi nasa labas siya niyan. Hindi na siya natural, nasa labas din siya niyan. At mas lalong hindi siya irrational kasi nasa kabilang bilog yung irrational. Para mas madali, tingnan natin itong table. So, meron akong mga given na real numbers. Ang kailangan natin gawin is to identify kung siya ba ay part ng natural, ng whole, ng integers, ng rational, at ng irrational by putting check or X. Halimbawa, 0. Ang 0 ba ay natural number? Hindi. Kasi ang natural number ay nagsimula sa 1. How about whole number ba siya? Yes! Siya nga yung idinagdag kaya naging whole number yung ating set. Integers ba ito? Also, yes! Ang 0 ay part ng integer kasi mas malaking bilog yung integers. Rational numbers ba ito? Yes, of course. Ayan ay rational numbers. Irrational ba yan? Hindi. Wala siya sa bilog ng irrational. Yan, ganon tayo mag-checklist. Lahat ng given natin ay real numbers. Ina-identify natin kung siya ba ay part ng natural, whole, integers, rational, or irrational. How about 4.3 vinculum? Ayan, may vinculum siya. Natural number ba ito? Hindi. Kasi ang natural numbers ay 1, 2, 3, 4, and so on. Whole numbers ba siya? Hindi din. Kasi ang whole numbers ay natural numbers with 0. Integers ba ito? Hindi pa rin. Kasi ang integers ay whole numbers with negative. Rational numbers ba ito? Yes, it is. Kasi pwede natin siyang i-convert into fraction. And because of that, hindi siya irrational kasi nga nako-convert siya sa fraction. How about negative 16? Natural ba yan? No, ang natural, positive lang.
Whole number ba yan? No also, kasi ang whole numbers ay 0 and the positive. Integers ba yan? Yes, kasi ang integers ay 0, positive, and their negative counterpart. Rational? Yes, pwede itong maging fraction. Negative 16 over 1. Irrational? Of course, no. Pag siya irrational, impossible siya maging irrational kasi magkabaliktad yung dalawang yan. How about square root of 10? So, paano natin ina-identify pag may square root at cube roots? Sinosolve lang natin. Ang square root of 10 ba may eksaktong sagot? Ang 10 ba ay perfect square? Hindi! Therefore, hindi natin siya may square root. Which means, hindi siya rational, hindi siya integers, hindi siya whole numbers, hindi siya natural numbers. Kasi, wala siyang saktong sagot. Ang magiging sagot niya ay non-terminating na hindi natin pwedeng ma-convert sa fraction. Kaya itong square root na walang saktong sagot ay laging irrational. How about cube root of 125? May sagot, di ba? Ang cube root ng 125 ay 5. Kasi 5 times 5, 25. Times 5, 125. So, ito may saktong sagot which is 5. Kaya ang ating i-assess dito ay yung simplified version or yung sagot na 5. Ang 5, natural yon kasi positive. Whole yon kasi kasama siya sa 0 and positive. Integers yon kasi kasama siya sa negative, 0 and positive. At rational yan kasi pwede siyang gawing fraction, 5 over 1. At dahil pwede siyang gawing fraction, hindi siya irrational. Ayan ang subset ng real numbers. Ngayon, let's double check kung nakuha mo talaga. Sagutan natin ito. Okay, so pwede mong i-pause muna para makompleto mo yung table. Check mo lang pagka feeling mo part siya noon and cross out lang kung hindi siya part. Okay? And then play mo na pag kumpleto na ang sagot mo. Go! Ayan, tingnan natin kung tama ka. Let's see, 8 over 6. So, i-lowest term muna natin. 8 over 6 is equivalent to 4 over 3. So, hindi siya natural kasi hindi naman siya positive na whole numbers. Hindi rin siya whole. Hindi rin to integers. Kasi nga ay fraction siya. Therefore, rational numbers lang siya. Fraction siya eh. Kaya hindi siya irrational. How about 2 and 1/5? So, kahit mixed number, real numbers pa rin yon. And hindi siya natural kasi nga may fraction. Hindi siya whole kasi nga may fraction. Integers, ang integers lang naman yung negative, 0 at positive na mga walang fraction. So, hindi rin siya integers. Siya ay rational kasi kaya natin siyang i-form as a fraction which is 11 over 5. Therefore, hindi to irrational kasi rational siya. Square root of 25, may sagot ba ang square root of 25? Meron! Kasi 5 times 5, 25. Kaya ang square root ng 25 ay 5. Which means, ang 5 ay natural, whole number, integers, and of course, rational yan kasi 5 can be written as 5 over 1. And since naging check siya sa rational, automatic cross out siya sa irrational. How about pi? So, ang pi ay 3.1415 and unlimited, non-terminating, non-repeating decimal. So, dahil siya non-terminating, non-repeating, hindi na siya natural, hindi siya whole, hindi siya integers. Kasi walang decimal points itong mga ito. Sa rational, since siya ay non-terminating, non-repeating, hindi siya possible i-convert sa fraction. Ang pwede lang kasi sa fraction ay non-terminating repeating or terminating decimal. Yung dalawa lang. Tatlo kasi ang type natin ng decimal forms eh. Nandyan yung terminating, ibig sabihin may tapos. Nandyan yung non-terminating, non-repeating, which means walang tapos, walang nauulit. At nandyan yung
non-terminating repeating. Ibig sabihin, wala siyang tapos pero may pattern na paulit-ulit. Sa tatlong yon, ang kaya lang nating i-convert sa fraction ay yung terminating, pinakamadali, and yung non-terminating repeating. Yung non-terminating, non-repeating, hindi siya kayang i-convert sa fraction. Kaya ang pi ay irrational. Therefore, hindi siya rational. Ayan. At yun lang ang ating pag-uusapan sa video na ito about subsets of real number. So, sana na-gets nyo yung pagkakaiba-iba, ano? So, parang ang pinaka-general group nila ay yung real numbers. Lahat yan ay real numbers. And then, mas smaller group yung circle ng irrational at circle ng rational. Sa circle ng rational, may mga smaller pa siyang circle sa loob. So, tandaan lang natin, pag ikaw yung nasa loob, parte ka nung mas malaki. Pero hindi mo parte yung mas malaki. Halimbawa, ang natural numbers, part siya ng whole number. Pero si whole number, hindi siya part ng natural number. Kasi si whole number may 0, si natural wala. So, yun lang naman. Sana'y nakatulong ako sa inyo ngayon. Bye!